simulan natin ngayong umaga. Bago yung timpla na naman. Sa style ko nung dati na power, ngayon sobrang control na control. Mataas yung pangarap mo bilang dancer din. Basta, yun lang. Abangan niyo yung bago namin. Alam niyo yung tipo na sumasayo ka, pero sobrang sarap. Iahataw natin ng tag-ulan. Matagal nang tanong to ng mga ibang dancer. Paano ka daw ba gumagawa ng pyesa na panlaban or paano ka mag-arrange na isang panlaban talaga na ano? Pasultuan na pyesa talaga. Ano yan eh? Siguro i-base natin to sa ano eh. Kung ano yung contest, saan mo ba sasayawin yung pyesa, di ba? Siyempre kung iba-iba eh, HHI, ano pa yung mga contest? WOD, WSB. So, nakadepende kung anong contest. Kahit sa isabihin natin, HHI, may mga rules dyan na kailangan mo gawin to, kailangan ganyan, yung music kailangan ganito. So, magbe-base ka dun. Pagka naman yung mga contest na, siyempre may barangay, may international. So, sa barangay, kailangan mo rin kunin yung crowd. Hindi pwedeng malakas ka lang eh. Hindi pwedeng ganun eh. Hindi pwedeng... Oo, so sabihin na natin, ilapag ko sa barangayan yung pyesa na solid. Hindi pa rin eh, kasi kailangan mong makuha yung crowd kung saan eh, naiintindihan ka nila. Hindi pwedeng laging advance yung gagawin mo. Kumbaga parang sa tao lang na kailangan mong malaman kung sino siya para makisabay ka, makisama ka. Na kayong grupo, pupunta kayo sa community na yun, kailangan nyong makisama para maintindihan nila kayo. Kumbaga parang maibagay, no? Yung parang sasakto rin sa timpla ng gusto nila. Nasa ano yun? Nasa crowd din eh. Kumbaga grupo, ako as a leader, kailangan kong intindihin lahat ng member ko, anong ugali nito. Kasi hindi ko pwedeng i-apply sa kanila yung isang rules kung saan eh hindi naman kayang gawin ito. Same thing sa pyesa. Hindi ko pwedeng ilagay sa kanila yung hindi nila kayang gawin. Kailangan yung strength nila. Same lang din sa dance competition na hindi ako pwedeng maglagay ng pyesa kung saan eh hindi naman nila naiintindihan yon o hindi naman swak sa criteria ng lugar yon o ng criteria ng mga judges. So, lalo na kung malalim yun, no? Tapos lalabag mo ng barangay. May mga aangit sa mga kapwa natin, pero yung ibang nanonood siya, pero pag barangay, may mga nani naman dyan, Minsan, ang judge kasi dyan, mga congressman, kapitan. Hindi naman sa ano, hindi sila marunong tumingin siya. Marunong silang tumingin ng sayaw. Ang pinaka-point lang is, ano ba yung gusto nilang sayaw? So, more on, syempre, kailangan natin maglagay ng konting entertainment, konting napapanahon sa kanila. Yeah. Alam mo yun? Yeah. Let's say, sabihin natin, music nila dati na in-arrange mo sa panahon ngayon. Lagi kong ginagawa yun, lalo na sa mga locking part. Kung ano-ano pa, gusto ko yung old school pagdating sa barangay. Kasi alam ng mga judges, lalo na kung makatugma ka ng judges na teacher, na nanay, alam mo yun? Pero swak pa rin doon sa ginagawa na sayawan. Kumbaga siyempre, parang naging revolution ng ano nila. Kumbaga, ang ginawa mo parang yung dati, parang ginawa mong revolution, tapos in-upgrade mo na going to hip-hop or lines na ano. But, yung pyesa ngayon, boss, sa atin, ano naman yung in-apply mo para sa darating na laban natin? Siguro, ang pinaka... nilagay ko ngayon, ang pinaka-pinagpukusan ko ngayon is yung maging iba yung tingin nila sa obsequios. Kasi itong international na sasalihan natin, kilala to ng lahat ng dancer. So, magkikita-kita lahat ng dancer.
At ang idea kung magiging judge nito, eh, kilala rin naman natin o nakikita rin naman natin, sana lang nakilala tayo para magets niya yung ginawa nating transition. Hindi ko lang sure kung magiging ganun ba yung tingin nila na from obsequious, nag-iba. Sana lang, sana lang. Pero kung hindi man, andun pa rin naman yung style natin, pero kumbaga tinwist lang natin ng konti para lang maging fresh. Kasi kung ganun at ganun ang gagawin natin, like sabi ko nga, expect na nila. Oo, mag-expect na sila na ganun lang tayo. Tulad nung dati natin pyesa, nung, ano ba to? Yung Dance Monkey. Dance Monkey, gano'n. Diba? Nag-twist tayo. So this time, gusto ko mag, ano ulit? Twist ulit, no? Oo, parang twist ulit. So sa tingin ko, yun yung pinaka isa sa mga, ano, ginawa natin yung mga bagay na hindi natin ginagawa, no? Yun, yung isang mga pinokus ko sa, hindi, ano eh, binais ko pa rin sa competition, kung saan, yung competition na yun, alam ko, may mga kailangan kang gawin para matibag yung mga kalaban mo dun. Kung hindi mo matibag, eh, okay lang. Basta yun lang yung idea ko sa pyesa. Yung ginawa natin din yung ano eh, gusto nating mangyari, gusto mo mangyari. Kasi, kumbaga parang manalo mo matalo at least nagawa natin yung gusto natin mangyari. Update na ng pao. Paano naman natin, paano mo iniisip yung inano natin pyesa ngayon? Kumbaga parang quiz o parang, nagulat din kasi ako eh, parang naging iba yung ano talaga eh. Nasanay ako sa dating style natin, kasi yung parang, mas ingat ko talaga. Eto, magandang tanong yan sa mga nanonood kasi, paano kami gumawa ng pyesa? Kumbaga, paano nyo ina-ideal yung pyesa na gagawin nyo? Alam mo yan, Dre, first time na narinig ko yung tugtog, di ba? Tinawagan kagad kita, Dre, gusto ko tong tugtog na to. Actually, lahat ng piyesang dumadating sa atin, napapakinggan lang natin out of nowhere talaga. Cover lang talaga. Dance Monkey. Cover. Dance Monkey. Narinig lang natin, ang ganda ng vibe nito. Pwede natin gawin ganito, ganyan. Tapos ganito. Tapos ganyan. Hanggang sa napunta sa totoo. Dumating yung bagong music na yun. 3 months ago pa yata natin narinig yun. Nung chinat kita, sabi ko, Dre, gagawa natin to cover. Cover nga lang yun nun eh. Gabing gabi na yun eh. Gabing gabi. Naisip lang, pumasok lang sa idea. Ang pinaka-lesson talaga dapat sa lahat. Once na may pumasok sa inyong nagustuhan kayo, may vision na pumasok sa utak nyo, pagdating sa music, sa sayaw, gawin nyo agad. Kailangan mangyari. Kasi pag hindi nangyari yun, nasayang yung vision na napasok sa utak mo. Kasi, kumbaga, ano yun eh? Gift yun eh. Na binigyan ka ng idea na ito yung gagawin mo. So, pagka nagkaroon ka ng vision na ganun, dapat mangyari. Titinig na natin talaga yung opportunity. Oo, kasi opportunity. Kaya, sa mga nagtatanong kung yun nga, paano kayo gumagawa ng pyesa, unang-una sa lahat, hindi namin pinag-iisipan ng matindihan. Kusang dumadating yan, then pag dumating sa amin, saan namin ipo-focus kung, okay, sigurado, eto gagawin natin, nagustuhan natin to, ganito yung mga gagawin, ganito yung mga ganyan-ganyan, then mag-iisip na lang, ang next na pag-iisipan na lang dun, yung step. Then yun. First ever, guys, gagawin na namin yung simula hanggang huli. Eto na yun. Tignan natin kung anong magiging itsura ng hininga nila. Pero, ready na ba, guys? Game na, game na. Game, game, game. Let's go.